Sa episode na to, magluluto tayong masarap na ginataang sitaw at kalabasa. Ito ang mga rekadong ating gagamitin sa paggawa ng ginataang sitaw at kalabasa. Garlic o bawang, sibuyas, luya, sitaw, kalabasa, gata ng niyog, hipon, bagoong alamang, at ang mantika. Prepare natin ang ating kawali. Lagyan lang natin ng mantika, mga 2 kutsarang mantika. Taob natin para mag-spread yung ating mantika sa ating kawali. Check natin kung mainit na. Ilagay na natin ang bawang. Una nating ilagay ang bawang. Halu-haluin natin siya. Hintayin natin na may magkulay brown sa kanya. Sa aking pagigisa, palagi kong inuuna yung bawang. Sunod na natin ang sibuyas. Haluin lang natin. Haluin lang natin para hindi ganun masunog yung ating bawang. Para lanta na yung ating sibuyas, ilagay na natin ang luya. Mix ulit natin siya. So ito sa magpapasarap sa ating ginataang sitaw at kalabasa. Isa ito sa aking mga favorite na vegetable dish. Tapos, ilagay na natin ang gata ng niyog. Lagyan natin ng konting tubig. Sa gata na to, pinagsama ko na yung unang piga at ikalawang piga ng niyog. Then sunod na natin yung hipon. Isa ito sa magpapalasa sa ating ginataang sitaw at kalabasa. Hindi ko muna tinanggal yung balat kasi yung balat ng hipon isa sa magbibigay ng lasa sa ating lutuin. Pero hindi natin siya ilalagay ng matagal kasi once nagkulay
orange na siya, hahanguin din natin siya at isa-set aside muna natin. Mabilis lang kasing maluto ang hipon. Konting init lang, maluluto na siya. Para bumilis ang luto ng ating hipon sa gata, takpan natin siya. And simmer natin for about 5 minutes. Tingnan nga natin, mukhang nag-color orange na yung ating hipon. Once na kumulo na itong ating gata, sigurado luto na itong ating hipon. Ayan, kulay orange na yung hipon. Hanguin na natin siya. Kasi pag pinatagal natin yung hipon dito sa ating gata, ang mangyayari, ma-overcook siya. Tapos ilalagay natin siya later. Ting gata medyo nanilaw na. Yung ating hipon nagbigay na ng flavor do sa ating gata. Sundan natin ang kalabasa. Siya kasi yung pinakamatigas sa dalawang gulay na ating gagamitin. So mix natin siya sa ating gata. Takpan lang natin yung ating pan at simmer natin to hanggang sa lumambot yung ating kalabasa. Para malalaman natin kung malambot na yung ating kalabasa, tutusukin natin siya ng tinidor. Then pag malambot na yung ating kalabasa, isusunod na natin yung sitaw. Masarap din dito na hindi overcook yung ating sitaw. Takpan lang natin yung ating kawali. Tingin nyo kumukunti na yung ating sabaw, pwede naman tayo magdagdag ng tubig. Ayan, mukhang halfway cook na yung ating sitaw. Ngayon, ilagay na natin yung ating pangpalasa natin, yung bagoong. Kung sa tingin nyo kulang pa yung lasa ng bagoong, pwede naman tayo magdagdag. Depende sa ating gustong alat ng ating lulutuin. Masarap din sa ating gagawing gulay na wag masyadong overcook yung sitaw. Takpan ulit natin siya and simmer natin siya for about 2 minutes ulit. Yung sitaw mabilis lang tong maluto, lalo na kung mainit na yung ating pan. Tikman natin kung tama na yung lasa niya. Mukhang luto na yung ating gulay. Idagdag na natin yung ating tinabing hipon kanina. Medyo madami yung hipon na nilagay ko kasi wala naman tayong ibang
pampalasa dito sa ating lutuin kundi yung hipon at yung bagoong na ating nilagay. At sa instance na to, hindi ko tinanggal yung kanyang shell kasi isa to sa magpapalasa. Sa pagkain natin, tanggalin na lang natin siya. Takpan ulit natin. Simmer natin for about 1 minute. Ayan, patayin na natin yung apoy. Luto na ang ating ginataang sitaw at kalabasa. I hope nag-enjoy po kayo sa ating pagluluto. Hindi ba mabilis lang? Para sa recipes na gusto nyo i-feature ko sa mga susunod na episode, huwag lang kalimutang mag-comment sa baba. At huwag din kalimutang mag-like at subscribe. Huwag din kalimutang i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa mga latest uploads ko. Happy cooking!